mga kabisyo, we're back again. Oras natin ngayon sa buong kapuluan is already 9:53 p.m. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At muli po tayo nagbabalik sa ating Rocky SPG Secret Files. At mga kabisyo, hiningan po namin kayo ng inyong mga komento, violent reaction, suggestion, thoughts about dito sa ating napakinggan na Rocky SPG Secret Files ng ating letter sender na si Novi. Kaya mga kabisyo, basahin na po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo ngayong oras na to. Sabi po ni Darwin Rosel, DJ Rocky and DJ Jello, meron akong experience na nanigas yung tuhod ko. Hindi sa nakita ko yung crush ko. Kundi pinapagalitan ako ng mama ko dahil mali ang nabili ko. Bang! Darwin, ano yung maling nabili mo? Bitin naman ako dun sa sinabi mo. Ito naman po ang sinabi ni Jobert Vertudaso. Sabi po ni Jobert Vertudaso, DJ Jello at DJ Rocky, akala ko ano na yung tumigas para kay letter sender. Tama yan. Mag-focus ka muna sa pag-aaral para makatapos, tsaka mo na siya ligawan. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive kay Jepon Ken Vertudaso, Jeden Seriaca, Yorme Rodjun Gabatino at paring Alan Alvarez. Salamat po. Sabi naman ni Charles Sancho, sinasabi ko na nga ba, tumigas yung pangakakatawa, pero ang tanong, pinagamot kaya yan sa okay. Pinagamot kaya yan sa chiropractor. Ala ko, chicharon eh. Pinagamot kaya yan na may pinakagat na chicharon, gano'n. Akala ko gano'n yung ano eh. Yung sasabihin niya, ayan o, chiropractor. Minsan rin kasi sobrang nakakatawa, di lang pangaan titigas o sasakit naman ang tiyan. Pati mukha natin at doon papasok ang face freeze. Wow, may pa-face freeze ka. Ayan. Pati mukha natin na doon papasok ang face freeze pero thankfully na ibalik naman natin sa dati. Kaya lesson learned, tumawa ng dahan-dahan kaya minsan hindi talaga kontrolado yung tawa natin, yun lang po. Ito naman ang sabi ng isa pa nating isa pa nating kabisyo na nagpadala ng kanyang komento. Okay nang manigas ang lahat ng parte ng katawan ko basta kasama ko ang crush ko at siya mismo ang dahilan ng pagtigas ng aking katawan. At siya rin sana magiging dahilan ng aking paglambot. Yan lamang po ang aking ibabahagi ngayong gabi na to. Maraming salamat po sa Rocky SPG Secret 5. Magandang gabi po sa inyo, DJ Rocky at DJ Titangelo. Yan lamang po muna ang ating mga babasahin mga kabisyo dahil kulang na tayo sa oras. At mga kabisyo, muli nga, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya mga kabisyo, sa oras natin na to, handog kong awitin sa inyo ay She Believes in Me. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Huwag kayong mawala. Muli ako magbabalik para sa ating programang SPG Top Secrets. Kaya mga kabisyo, once again, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Handog kong awitin sa iyo, She Believes in Me.